The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At siyempre, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto, partner, isang misis ang humihingi ng tulong na mapakiusapan ng asawa na makapagbigay ng buwan ng sustento sa kanilang 3 anak. Sustento na naman. Pakiusapan natin, partner. Sino na si naman Mister. kaya itong lalaking ito? Oo, dagdag na naman, partner, sa mga pangalan ng mga lalaking. Hindi nagsusustento. Ayan, makakausap natin sa linya ng telepono ang asawa nitong mister na hindi nagbibigay ng sustento, si Francia Del Valle. Magandang hapon, Francia. Ulitin ko yung tanong. Magandang hapon, Francia. Magandang hapon din po, ma'am. Ayan, Francia, kumusta kayo ngayon na ganito yung inyong inirereklamo si mister dahil hindi nagsusustento? Kumusta yung pang-araw-araw nyong pangangailangan? Mahirap ba? Okay lang naman po, ma'am. Minsan po, pag umaga, hindi po kami nakakain kasi po minsan wala pong trabaho yung palengking ko po. Okay, Gusto ko po kami ng sustento para sa mga bata. Okay, so okay pa pala sa iyo yun na minsan hindi kayo nakakakain ng breakfast. Okay pa pala yun, partner? Oo. Pero nasaan kayo ngayon at itong mga anak mo? Nandito po kami, ma'am, sa Libmanan, sa bahay Libmanan. Teka, Okay, makiayos lang, Francia, ng telepono. mahangin ba dyan sa lugar mo? Opo, sir. Parang nasa gilid ng dagat itong Hindi. si Francia. Nasa taas siya ng kahoy. Oo. Francia, pwede bang tumalikod ka sa medyo may mahangin na lugar? Tumalikod ka muna kasi parang harap ka sa mahangin. Nakit po kasi ako, ma'am, punta po sa bahay. Kaya doon po ang may signal po sa number. Naglalakad ka. Okay. Francia, ano yung pangalan nitong mister mo na inirereklamo mo ngayon? Ang Gilberty Hadel Valle po, ma'am. Ano? Francia, pwedeng tumigil ka muna sa paglalakad. Hindi ka namin maintindihan. Sige po. Nakakatigil na po ako. Yan. Okay. So ulitin ko, Francia, anong pangalan nitong si mister na iyong inirereklamo? Ayan. So, puro hangin, partner, yung Puro hangin kausap ang natin ngayon. naririnig natin. Oo. Hello, Francia. Hello po, sir. Anong pangalan? Tinatanong ni partner, anong pangalan ng magaling mong mister na hindi nagsusustento? Gilberty Hadel Valle po. Pakidahan-dahan lang, ano? Gilberty Hadel Valle. Biel Beldijo. Ay, oo. Jill. Verdijo po. Verdijo. Verdijo del Valle. Okay, Beldijo del Valle. Beldijo del Valle. Ito yung nakikita Opo. natin sa screen. Okay. Kayo ba, Francia, ay kasal nitong si mister mo? Po. Kasal ba kayo nitong si mister mo? Opo. Okay. So, ang tanong ko naman ngayon, bakit kayo nagkahiwalay nitong si mister? Pwede nyo bang ikwento sa amin? Ano yung naging dahilan? Bakit nagkaroon kayo ng hiwalayan? Dahil po, ma'am, sa lagi niya pong sinasaktan yung mga bata. Tapos nung nagsumbong po ako sa kanya na gusto akong gasain ng kumpare po namin, hindi po siya sa akin naniwala. Siya pa po yung galit sa akin. Oh, so ito palang si mister ay mapanakit. Sinasaktan yung mga anak ninyo. Opo. Tapos, nung nagkwento ka na gusto kang halayin ng kumpare ninyo, ay hindi kanya pinaniwalaan. Hindi po, ma'am. Siya pa po yung ma'am yung galit sa akin. Tapos paggabi po, nag-inom po siya, ma'am. Na doon sa kabilang bahay. Mga 1 o'clock a.m. po, na madaling araw, sinundo ko po siya, ma'am. Galit na galit pa po siya sa akin, kaya pinahiya ko daw po siya. Pagdating po sa bahay, sinuntok niya po ako sa dibdib.
Tapos labas po ako ng bahay, pinatulog. Uy, matindi to si mister. Siya na yung nakipag-inuman, sinundo mo lang, ikaw pa yung natulog sa labas ng bahay. Opo, ma'am. So yun yung naging dahilan kung bakit mo iniwalayan si mister. Sabihan niya pa po ako, ma'am, na kung ayaw ko daw po na pagsabihan siya na, ayaw niya daw po na saktan yung mga bata na disiplinahin, maghanap daw po ako, ma'am, ng ibang maging magulang na mga bata. At asawa ko din po. Okay. Kaya yun, ma'am, kaya po ako umalis dahil po sa mga sinabi niya pa, tapos may mga masasakit pa po siyang salita. Okay. Matagal na ba kayong nagkahiwalay? Opo, sir, 8 years na po. 8 years. Ilan ang naging anak ninyo? 3 po. So 3 yung anak. Ilang taong gulang na yung mga anak na naandyan sa'yo? 13 years old po, tapos mag-12, 9. Okay. So sa 8 taon na kayo ay magkahiwalay na ng iyong mister kasi kasal kayo. Siya ba ay may bago ng kinakasama? May bago na ba siyang asawa? Mayroon na po, sir, kay may anak na din po sila. Nako. Ikaw, wala ka pang kinakasama? May kalibin din po ako, sir, pero wala po kaming anak. Okay. Ito bang dati mong mister, kung 8 taon na kayo nagkahiwalay, kailan siya huling nagbigay ng sustento sa'yo? Yung July 16 po, 2019, nagbigay po siyang tig-100 sa mga bata. Tapos po Ulitin natin, ha? 2022, nagbigay din po na tig-200 accounting grocery. Tig 100 noong 2019, tapos noong 2020 nagbigay naman ng tig 200. Opo. Okay. Kayo ba'y nagkaroon ng kasunduan or kasulatan tungkol sa pagsusustento? Mayroon po. Saan ginawa yung kasunduan? Sa San Jose po, sir, doon po sa ng titil, yung sa korte po. Okay. Sa San Jose. Opo. Bakit taga San Jose Camarines Sur ba yung mister mo? Taga-Lagunay po, sir, sa San Ramon po. Taga Lagunoy, San Ramon. Okay. So, kumusta ngayon yung mga anak ninyo ngayon dahil dyan sa setup ninyo na si mister mo may asawa ng iba, ikaw naman may ka-live-in. Kumusta naman yung mga anak mo ngayon? Okay naman po sila, sir. Okay. Okay naman sila. Nakakapag-aral ba? Opo, sir, nakapag-aral po sila. Yung panganay ko po, grade 8 na po. Tapos yung bunso, grade 3. Okay. So, nababanggit mo kanina, sinasaktan lagi ng iyong dating mister ang mga anak mo. Ibig sabihin, hindi siya mabuting ama sa mga anak mo. Opo. Okay. Hinahanap ba ng mga anak mo ngayon yung tatay nila? Yung panganay ko po, sir, na babae, siya po yung naghahanap po sa tatay kaya gusto niya din daw po na makita yung tatay nung Pasko. Okay. Yung bang pananakit ng dati mong mister sa mga anak mo, naireklamo rin mo rin ba ito sa barangay o kung saan man? Hindi po, sir, kasi ayoko din po na magkaroon ng record yung ama po ng mga bata. Saka ayoko din po na mag-away sila ni mama. Okay. At magdagdag pa po sa problema ng mama ko. Okay. Tanong lang natin, partner, si Francia, kasi nababanggit niya, parehas na sila, partner, may bagong kinakasama. May kinakasama. May anak na itong si mister niya dito sa bagong kalibin at siya naman meron siya, partner, na bagong kalibin pero walang anak. Ngayon, Francia, ang habol mo ngayon ay purely sustento na lamang. Opo, ma'am. Sustento lang po para po ma'am sa 3 anak namin. Ano ba yung trabaho nitong dati mong mister? Umalis po ako dyan, ma'am. Trabaho niya po, nagtitinda po ng mga gulay. Pero po sa ngayon, hindi ko po alam. Ikaw, anong trabaho mo? Sa bahay lang po. Nag-aalaga lang po ng mga bata. So- Minsan po, pag nakikitanim din po ng palay, pag Sabado-Linggo, ganun. Okay. So talagang ang gusto mo magsustento yung dati mong mister. Okay, partner, idagdag ko lang, Francia, kasi sabi mo, 100 to 200 lang yung naibibigay nitong dati mong mister. Ngayon naman, magkano ba yung gusto mong hiling na sustento nitong dati mong asawa? Ang sa isang buwan po, tig-2,000 po yung bawat isa sa kanila. So sa 3 anak, 6,000 a month. Opo. Okay, so Okay. depende pa rin yan na, Francia, kasi sabi mo, nagbebenta siya dati ng gulay, ngayon ay hindi mo alam kung may trabaho. Okay. Eto, partner, para malaman natin kung
ano yung side naman itong inirereklamo? Nasa kabilang linya ng telepono si Jill Del Valle, ang inirereklamong mister ni Francia. Magandang hapon, Jill. Good afternoon, ma'am. Tabi. Opo, Hello sir. po. Andito si Hello po. Mrs. sa kabilang linya ng telepono, inirereklamo ka dahil sa hindi mo pagbibigay ng sustento. Ano yung masasabi mo patungkol dito sa reklamo ng dati mong Mrs.? Hindi, noon po, yung kasama po kami niyan, wala po yung katotohanan talaga. Hindi ko talaga po siya sinasaktan. Yung lalaki talaga po siya. Dito po lang po sa San Ramon, alam na po yung ginagawa niya. Pag papunta naman dun sa kabilang bayan, ganun din. Ano yung ginagawa nitong si Mrs. mo? Yung ginagawa po niya, pag-alis ko po, mayroon na po po lalaki sa aming bahay. Nanlalalaki itong si Mrs. mo. Opo, ng lalaki po. Pero hindi ko po siya sinasakta. Nag-uusap po kami. Tapos, umiyak siya sa akin. Humingi po siya ng tawad. And then, para maiwasan po yung gulo-gulo, nag-arkila po ako sa kabilang bayan. And then po, ganoon din po ginawa naman sa akin. Okay, Jill. Hanggang siya pumunta po siya din sa lalaki. Jill, yan bang binabanggit mo na si Mrs. ay nanglalalaki? May ebidensya ka ba or aligasyon mo Meron lamang po. yan? Meron po akong ebidensya po. Meron po. Ano yung ebidensyang yan? Ang una po, nandito po sa San Ramon po yung kumpare ko. Tapos yung pangalawa po, dinala na po dito yung lalaki niya. Siya naman po nauna eh. Itong binabanggit ni Mrs. mo na kumpare na sinumbong sa'yo, na sabi hindi mo pinaniwalaan, eto pa rin hanggang ngayon yung sinasabi mo na lalaki na nandun sa bahay ninyo. Iba naman po yung kasama niya ngayon. Yung taga-nada naman po, Lukmanan po. Yung hindi pa po kasama yung taga San Ramon. Okay, nasa linya pa rin si Francia. No, Francia? Hello po, ma'am. Binabanggit ni Mr. mo na ikaw daw yung naunang ng lalaki. Ma'am, sa totoo po, ma'am, wala po ako, ma'am, lalaki nung magkasama po kami. Yung pumupunta po, ma'am, sa bahay na lalaki, siya po, ma'am, yung kaano niya po, ma'am, sa negosyo na kinukunan niya po ng mga tuyo at balaw. So, ibig Tapos sabihin, napunta po yan, ma'am, sa bahay, siya po, ma'am, yung hinahanap. so, nagduda na naman si Mister. Opo, ma'am. Sinasabi ko nga po doon, ma'am, sa lalaki na napunta sa bahay na kinukunan niya ng mga paninda, wala yung asawa ko. Kaya naman po, naalis din po yun. Eto Wala bang po akong lalaki na nandyan pa po ako. Eto bang sinasabi mo na siyang hinahanap ay napag-usapan niyo na ni Mister para maklaro na wala ka naman talagang lalaki? Sinasabi ko po, ma'am, sa kanya, ma'am, na may naghahanap sa kanya. Tinatanong niya po sa akin kung sino. Sinasabi ko din naman po, yung kinukunan niya ng mga tuyo at balaw. Jill, malinaw naman pala na yung nagpunta sa bahay niyo ay ikaw yung hinahanap. Hindi po yan kasi nangalingan yan, ma'am. Ganito yan, ma'am. Ay, yan po si Francis po yung asawa ko. Grabe pong paninira sa akin. Hindi ngayon po, pumunta po ako sa San Jose, sa Paupo. Nag-usap na kami doon. Tinanong na po siya ng abogado ko. Nagtuga po siya. Yung mga gibo niya po. Araw na po, hindi lang mga tao ko kung ano po gibo ko po sa kuya. So may mga tao ka. Bakit? Ano ba yung trabaho mo, Jill? Nagano po, nagtitinda pong gulay hanggang ngayon po. Tigutan ko, ma'am po, ma'am, target. Maayos naman ang negosyo mo, Jill, kasi maayos naman pala yung negosyo mo kasi meron kang mga tao. So, ibig sabihin, kaya mong magbigay ng sustento dito sa iyong mga anak. Itaparoling ko po ang itong sisintimos po, tigutan ko, ma'am po sa sa access po, tabi, ma'am. Sa pagkakaalala mo, Jill, magkano ba yung naibigay mo ng sustento para sa mga anak mo? Kasi po yan, 2016 po, nag-aaral pa po yan dito, sinusuportahan ko po. Pero, Tapos bigla niya pong kinuha, tapos wala pong paalam. so ibig sabihin, bigla na lang kinuha nitong asawa mo, inilayo sa'yo itong mga anak mo. Opo, ganun nga po. Pero, nung nalaman mo na kung nasan sila, nag-usap-usap na kayo, ang binabanggit ni Mrs. 100, itong tatlo, tigi 100, at yung sumunod na taon, tigda 200. Totoo ba to? Wala po yung katotohanan, ma'am. So, Puro po yan po, kasi nangilingan po. Gusto ko
Gusto ko nga pong makausap ng personal para po malinawan lahat eh. Okay, kung binabanggit mo na hindi totoo, ano yung totoo? Magkano yung binibigay mo para sa mga anak mo? Ano po kasi yung nandito yan, ma'am. Suportado ko po yan, ma'am. Hindi ko na pinapababayaan yan. Yung bigla niyang pinuha. Jill, sandali, masyado tayong umahaba yung usapan natin. Ang tanong ko ngayon, direkta sa'yo, ikaw ba'y nagsusustento o hindi? Ano po, kunti po, nagbibigay pa po kahit Kailan? kunti. Kailan ka huling nagbigay? Yung po, 20, yung pandemic po, 2020, tapos 2023. Ilang beses? Sa pagkakatanda mo, ilang beses ka nagbigay? Euro po, mga 3 ganyan. 3. Sa 3 beses mo pagbigay, magkano naman ang ibinigay mo? Mayroon pong 1,000, ganyan po. So sa Balik tingin lang mo, po naman. Jill, yung 1,000, kasya yan sa loob ng 3 taon na pagbibigay mo sa 3 mong anak. Kulang naman po. Alam mo palang kulang. Kulang. Oo. Okay. Ikaw ba ngayon, Jill, ay may iba ng asawa? Meron pong isang anak. Kasi siya naman po nauna eh. Sinong nauna? Siya po. Naunang nag-asawa yung misis mo dati. Opo. Kaya nag-asawa ka na rin. Dito sa Lagate. Okay. Dito na po dito sa sa Lagunoy. Okay. Yung bang mga anak mo ay nakakausap mo pa o kailan mo huling nakausap ang mga anak mo? 2023 po, yung huli ko pong nakausap. Anong buwan? May siguro yung sir, sabi. Mag-iisang taon na naman ngayong May. Nakatanggap kami ng sulat, Jill. Nakaready naman po kung Jill, makinig ka. Nakatanggap kami ng sulat mula sa anak mo, namimiss ka na nila. May plano ka ba o plano mo ba silang bisitahin or mayakap man lang ang mga anak mo? Lalo ko pong bisitahin sila, tapos yakapin po. Kasi po, sabi ko din sa kapatid, pumunta po dito sa bahay. Sabi ko, hintayin mo muna yung inuutang ko kasi wala pa akong pera. Yung nadidiluins ako, binibili ko lang gatas. Hindi na po nakapaghintay, hindi pa naman po napaprocess yung inuutang ko eh. Okay. So ang tanong ngayon, nagrereklamo at humingi ng sustento yung dati mong misis at yung mga anak mo. Ang tanong, magbibigay ka ba ng sustento o hindi? Sir, paano ko naman po malalaman? Halimbawa po na, for example po, pag nagbigay po ako, paano ko malalaman kung makakarating po sa anak ko? Kasi may asawa po siya eh. Nagdududa ka na baka yung ipapadala mong sustento, ikakain lang at iinom nung kinakasama ng dati mong misis. Ganun nga po. Duda talaga sa Grabe partner. naman si Sir, ano? Eto Sir, makinig ka. Para sa legal na aksyon, makakausap natin sa telepono si Attorney Manilyn Bautista Bernate, ang Public Attorney 2 ng Legazpi City District Office. Magandang hapon po, Attorney. Good afternoon. Apo, Attorney, ano po yung maaaring gawin ni Francia dahil gusto niya pong makakuha ng sustento para po sa kanyang mga anak laban po dito sa dati niyang mister? Okay, narinig ko naman po kanina na parang wala naman po sa intensyon ni Madam na mag-file ng kasong kriminal. Kasi parang sabi naman niya po kanina, ayaw niya naman magka-record. Opo. So yung pwede niya pong gawin ay, at ang pwede at ang dapat niya pong gawin, ay pumunta po siya sa pinakamalapit na PAO or Public Attorney's Office para po magkaroon sila ng mediation or kung hindi naman po sila magkasundo, ay matulungan siya para makapag-file po ng petition for support. Yun po ay civil case kung saan pwede siyang humingi ng mapag-usapan sa korte kung paano po ang pagsuporta sa mga anak. Pero bago po yan, gusto ko lang po sanang i-discuss na ang pagsuporta po kasi ay isang mutual obligation ng mga mag-asawa, lalo na po na kasi di ba mag-asawa sila. And also, ang obligation po or ang support po ay nakabase din po sa pangangailangan at kakayahan ng magsusuporta. So kung ang trabaho lang naman ng isang nanghihinga ng suporta ay hindi naman kumikita ng libo-libo, may kasabihan po tayo sa Latin, nemo dat quod non habet, or you cannot give what you do not have. So, siguro po, ang mas maigi po para sa akin pwede naman po nila itong pag-usapan sa proper venue po para hindi po lahat ng hindi dapat mabuyang sa publiko ay
Yun nga po, nalalaman ng iba. So, yung ano ko po ay, siguro po, pumunta sila sa public attorney's office para just in case po, magkaroon sila ng mediation or conciliation, mapag-usapan po kung paano, magkano, at kailan ibibigay ang suporta. Opo. Kung hindi naman po sila magkaayos doon, pwede naman po mag-file si ma'am ng petition for support. Opo, malinaw po yan, attorney. Ang pagkakaintindi po namin, ito pong suporta ng tatay, depende po sa kakayahan niya. Opo, kasi kung wala naman po siya, although hindi ko po sinasabi na huwag siya magtrabaho para wala siyang kakayahan. Opo, hindi man pwedeng po. maging batugon si Hindi Mr. naman- para magkaroon hindi po naman siya yun- ng rason na hindi siya magsuporta. Opo. Kasi syempre, ang kawawa naman dyan yung mga bata. So, syempre, mag-exert pa rin siya ng effort. Pero yun na nga po, nakabase rin lang naman po yan sa pangangailangan ng bata at sa, kakayahan niya. Kasi kung isa lang naman po siyang nagtitinda ng, tapos Balaw. ang demand natin is 6,000 a month. Oo. Parang kahit yata pagpawisan siya ng dugo ay hindi carry. Ay, alam mo, attorney, Di po ba? ako nga rin, Oo. attorney, ini-imagine ko kanina at kinukwenta ko, paano kaya makadilin siya ng 6,000 sa pagtitinda ng balaw? Medyo Oo, mahirap. diba? Oo. Kahit nga po tayo na medyo ng mga trabaho natin, kinukulang pa tayo, di ba? Tama. So, siguro po, mapag-uusapan naman nila yan ng maayos sa Apo. proper venue at yun na po, yung mga tamang... Attorney Manilin, nakikinig po ngayon si Francia at ito pong si Jill. Ano po yung may papayo niyo po para po sa kanila? Ayun na po, yung pag-usapan nila at ang isipin nila ay hindi yung tungkol sa kanilang dalawa. Kasi ang bida po sa kwento nila ay yung mga anak nila. Oh. So, Wag na nilang pag-usapan, attorney, kasi yung mga kanina sarili nila, oo. binabanggit ni Mr. ng lalaki si Mrs. Si Mrs. naman, nanangkon si Mr. Kaya Nagtuturuan sila, partner. kung sino yung nauna. Oo. Ang anuhin nyo, ang pagfokusan ninyo, Jill at Francia, yung mga anak nyo, kung paano sila mabubuhay, kung paano nila mararating yung mga gusto nilang marating sa buhay, at kayo yung magiging tulay nila doon. Kaya, yon bilang mga magulang, anuhin natin yung mga obligasyon natin. Opo. Attorney, pwede po ba itong idaan muna sa barangay para po ay mapag-usapan ito pong patungkol sa sustento na hinihiling po ni Mrs. kay Mr.? Pwede naman po, or sa DSWD, or mas maigi nga po sana sa PAW. Pero Sa parang PAW. narinig ko po kanina na meron na sila last time na Kasunduan. kasunduan. Hindi lang tumupad Tama po ba? si Jill. Oo. Nagbalga po Okay. ng kasunduan ito pong lalaki. So pwede naman po siguro nila for a clean slate. Opo. Opo. With that po, Attorney Mapag-usapan nila. Manilin Bautista Bernate, ang Public Attorney 2 ng Legazpi City District Office. Maraming salamat po. Welcome po. Thank you, attorney. Okay. Ang pinaka-importante doon, partner, sa binanggit ni Attorney, Yung kapakanan ng mga bata. Yung kapakanan ng Okay, mga di bata. tanong natin. Labas na dito yung kwento ng love story Love na story. Okay, balikan natin si Francia at Jill. So, Francia, ulitin ko wala kang planong magkaso laban kay Jill. Ang gusto mo lang sustento. Opo, sir. Okay. Nakikinig ngayon si Jill. Ano ngayon ang gusto mong sabihin sa kanya? Kausapin mo siya tungkol sa sustento. Sige na. Hello, Jill. Ano kaya mong sustentuhan ang mga aki? Sa iyo lang ang tig-ano ko sa imo, sustento kang mga aki. Sa kang nag-ulay po kita ka sa korte, ang sabi mo susustentuhan mo bulan-bulan. Mahiling mo ang aki. Itigpapahiling ko sa imo ang aki, pero ang tigtatao mo sang gatos 200, dikit na grocery, iyo lang ito. O, Jill. Ano po? Nagkaroon na pala kayo ng kasunduan. Ang problema, hindi ka daw tumutupad sa kasunduan sa pagsusustento. Hindi po, nag-ulit po kami po, duman po sa sa PAW, nag-ulit na po kami. Kaya pinatugan na po siya sa abogado ko. Okay, di kausapin mo ngayon si Kausapin mo ngayon si Francia. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Francia, kunya, nagdadangog gaman. Ano mo sa ko mga akin, tagatawang ko, mga tatabangan ko. Kaya ganun para libo ng istorya, tapos sa tuya. Yun lang inahagot sa imo. May akong ginigibong istorya na kung ano-anong pakaraot sa imo. Ikaw nga ni ang naggigibo ng istorya dyan na pakaraot digdi na nagbulang-bulang ka nagtatao sa mga aki mo. Minis piso ka na itinatao kundi iyo lang itong tigkasanggatos, tigto 200, dikit na grocery. Nagtao ka ng 100 kan July 16, 2019. Nagtao ka sa inganing 200,
May 21, 2022. Pero ang sabi mo na yan kan 2023 nagtao ka sa inda, miski piso mayo kang itinatao. Ayan. So, Jill, maliwanag ba sa'yo, Jill, na dahil dito sa pagpapalya mo ang pagbibigay ng sustento ay maaari kang kasuhan ni Francia? Jill. Jill, Ano po, ma'am? Ano po? naintindihan mo, sabi Oo. ng aking partner, Ano po? Naiintindihan niya, partner. dahil hindi ka nagsusustento, alam mo ba na pwede kang kasuhan ni Francia? Meron po, ma'am po, sabi. Ulitin ko yung tanong, magsusustento ka ba o hindi? Hindi po, ma'am, susinto po. Basta ano niya po sa kuya ng ate. Kanina mo pa binabanggit yan. Anong gusto mong sabihin? Anong gusto sabihin? Ipakita sa yung aki? Or yung gusto niya, partner, O yung baka mismo naman yung dinaanan ng aki ang gusto mo? Ate, po, sumaki sa naman po. Aso mga aki lang. Oo. So, ang gusto mong mangyari ngayon, Jill, mismo yung mga anak mo, yung pumunta sa'yo para kumuha ng sustento. Ano po? Hindi, gusto niya sabihin, makasama niya yung mga anak niya, makita niya. Oo, siguro willing naman itong si Francia. Hindi naman siguro. Tanong natin, Francia, okay lang ba yun sa'yo na pag magbibigay ng sustento ay direkta doon sa mga bata? Okay lang naman po yun. Kasi naman po dyan yung bata. Francia, Basta gusto niya po makita. makinig ka, Francia, kasi nagdududa si Jill na baka nagpadala siya ng sustento ay ipainom-inom mo lang at ipasiram-siram dyan sa kinakasama mo. Sir, Sarap-sarap. ang kalibin ko po muna, sir, miski sarong bisyo po, sir, mayo po siya. Ganito na lang, Jill. Jill at Francia. Ikaw ba, Jill, ay willing kayong mag-uusap nitong si Francia? Magharapan kayong dalawa? Sandali lang. Francia, ito, makinig muna kayo kay partner. Go ahead. Francia, makinig ka, no? At Jill, kayo ba ay willing na magharap kayong dalawa para once and for all maayos itong inyong problema? Ulitin ko, Jill. Handa ka bang makipagharap uli kay Francia sa harap ng barangay or sa public attorney's office para maayos yung kasunduan at usapan ninyo sa pagsusustento? Naka-ready po ako, makapag-uusap ko Okay. sa kanya. O ikaw, Francia, handa ka bang makipagharap dito kay Jill? Opo, sir. Okay. Ngayon, gagawa ng paraan ng aming mga staff at ang palatuntunan ito, kami yung magsiset ng petsa kung kailan kayo magkakaharap para matapos na itong kasunduan ninyo para na lang sa mga bata. Okay? Opo, sir. Oy, Jill, Okay. Jill, baka naman sa pangalawang pagkakataon, kung Pumalya. ano na pag-usapan nyo, pumalya ka na naman ulit. Hindi po. Hindi po. Ayusin Okay. mo, So basta gagawa tayo ng parang partner at ang ating team, paghaharapin natin itong dalawa sa PAW o sa barangay o sa MSWD para magkaroon ng formal na kasunduan para sa kapakanan ng tatlong bata. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, 27 anyos na ginang may tumutubo raw manong bukol sa kanyang dibdib. Ang ating agarang tulong abangan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humbayang pagtulong
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Para sa ating tabang medikal, kasama pa rin natin ngayon, mga kaibigan, si Veronica Orbistundo. Uy, parang lugar ito pero apelyido ngayon na 27 taong gulang mula sa Bakakay. Siya lang ang nasa Tundo na nasa Bakakay. Pero dati daw siya taga-partner, taga-Tondo at ngayon ay naninirahan sa Bakakay. Sa Bakakay. Ang kanyang hinaing ay lumalaking bukol sa kanyang dibdib. Magandang hapon sa iyo, Veronica. Pakilapit lamang po. Magandang hapon po, sir, madam. Opo, kumusta po ngayon ang kalagayan mo? Di pa rin po okay kasi po medyo lumalaki na po yung bukol ko sa ikaw, dibdib po. Ikaw ba may asawa, may mga anak? Meron po. Ilan? 2 po yung anak ko, 2 babae, 5 years old. Isa lang ang asawa? Iya po. Okay. Alam ba ng mga, ilang taon lang yung anak mo? 5 years old po yung panganay. Yung bunso ko po, 7 months. 7 months. Batang-bata so, hindi pa ito naiintindihan ng mga anak mo yung kalagayan mo? Opo. Hindi pa nila alam kung ano yung sitwasyon mo talaga, no? Opo. Saan mo ba ito nakuha ang sakit mo? Kailan ito nagsimula? Nung 2021 po ito. Opo. Sa pagkakala mo, dahil nababanggit dito, meron kang bukol sa dibdib. Opo. Napacheck up ito sa doktor? Hindi ko, nung 2021 po, hindi ko pa po siya napapacheck up kasi nakikita ko lang po na konti lang po, di man po ganong malaki pa. So, ibig sabihin, wala pang, hindi ka pa talaga nakapagpa-check up sa doktor? Opo. So, hindi mo pa alam kung ano talaga yung bukol na naandyan? Opo. Okay. So, ano yung mga naging sintomas or ano yung mga sakit? Kumikirot ba ito? Opo, kumikirot po. Tapos po, pabalik-balik po yung trangkaso ko, lagnat. Sa yung pag-iisip or sa tingin mo, ano itong nararamdaman mong sakit na nagkakaroon ng bukol dyan? Ano po, dinededma ko lang po nung time na yun kasi po, may problem din po sa pamilya ko sa mismong bahay ko. So, anak ko po laging nagkakasakit, pati po yung asawa ko. Kaya so, po, parang sineset aside mo muna yung nararamdaman mo dahil inuuna mo yung mga anak mo. Opo. Okay. Sa inyo po bang pamilya, wala naman na history na ganito meron ding sakit or bukol sa wala dibdib? Wala naman po. Hindi mo pa ba ito napacheck up sa doktor? Napacheck up po na po ngayon pong 2022 po dito po sa Bakakay po sa Ayun, tinatanong kita kanina, sabi mo ni minsan hindi mo pa siya napatingnan sa doktor. So ngayon pa lang
Yung 2022, napatingnan mo. Opo. Anong sabi ng doktor? Ang sabi po sa akin sa center po, yung mismong doktor po namin sa center, i-x-ray daw po kasi daw po para mahiling daw po kung ano daw So, po. napa-x-ray mo ba? Nakapa-x-ray naman po ako, naghagad po ako ng tabang duman sa amin sa Bakakay, sa munisipyo. So, nung mapa-x-ray mo, tiningnan ba uli ng doktor yung x-ray? Opo. Anong Tapos, sabi? ang sabi po, hindi naman daw po nakita sa x-ray. Ang nakita po, yung tubig sa baga. Then, meron din daw po akong TB po. TB. So, meron kang TB ngayon. Okay. So, andito ngayon si Miss LB, Veronica, para mas mabigyan ng solusyon itong inyong alalahanin. Makakausap natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon. Eto, Miss LB, nababanggit niya meron siyang bukol na nararamdaman sa kanyang dibdib. At ngayon, meron siyang TB, Ma'am LB. Ano po yung may tutulong natin kay Veronica? Actually, hindi naman siya diagnosed ng TB sa BRSMC. May request kasi si nanay, pinakita mo sa akin, di ba? Yung CT scan with contrast. CT scan. Para makita yung bukol sa dibdib niya kung malignant ba or what. So malalaman natin yung sa CT scan nanay, di ba? So paano mo nababanggit na meron kang TB, Veronica? Lumabas po naman sa ultrasound, sa x-ray ko po. Lumabas sa x-ray mo na meron kang tuberculosis? Opo. Ay, tatanong ko sana partner kung ilang inches yung Okay. It was 2022. So, naggamot ka na ba noon? Opo, nagamot na po. Okay, so nagamot na yung TB mo. Ngayon, ang iniinda mo, yung bukol sa dibdib. Opo, ang laki na po. Okay. So, ano po ang maitutulong natin, Ma'am LB? Actually, Sir Jos, nakausap ko na din po yung mga doktor. Kailangan niya mag-undergo ng CT scan. And then, sasagutin po natin yung CT scan ni nanay. Pati po yung, if ever man daw na maoperahan, sabi ni Doc, sasagutin din po natin. So, CT scan, laboratory, at yung pagpapaopera, sagot na nga ako, Bicol. Yes. Okay. Sagot na. So, may nakaantabay, Miss LB, na if in case needing operation, sagot pa rin ng Yes Ako Bicol. po. Yes po. So, anong pakiramdam mo ngayon? Masaya po na araw kayan po na na masasagot po sa mga problema ko. Na na po kung iisipin ng mga bagay na hihingi pa po ng... Bago mo nakausap ngayon si Miss LB, lagi mo ba yung pinoproblema, iniisip? Opo, araw-araw po, pinoproblema ko po to kasi po, hindi lang po naman sa sarili kong iniisip kasi yung asawa ko rin po. Kasi Ano ba yung trabaho ni Mister? Pintura po. Pintor? Opo, pintura po. Pintor, Opo. nagpipintura. Opo. Okay, so ikaw, ano yung trabaho mo? Nasa bahay lang po. Sa bahay. Nanonood ng TV? Hindi po, wala po kaming kuryente. So, mahirap talaga yung buhay niya, sitwasyon. Opo. So, ngayon, binanggit na ni Miss LB, sagot na ng Ako Bicol Party List, itong alalahanin mo sa pagpapagamot sa iyo. Si Mr. ba, inaasikaso ka naman? Bagong opera po. Yan, dyan po sa bahay. Bakit naman, ano naman ang naging sakit ng Mr. Appendix po, pumutok na po sa tulak niya po. Nilimpyahan din po sa BRTTH po. Grabe ang pinagdaanan nyo ngayong mga panahong ito, ano? Sakit, hirap Basta ang ng importante, buhay. sabi ni Ma'am LB, kung ano man yung pagdaraanan mong proseso, laboratory, CT scan, at kung uupiran ka, sagot ng Ako Bicol. May mensahe ka para kay Miss LB? Ma'am LB, salamat po sa tulong po ng Ako Bicol po na ito pong operasyon ko, lahat-lahat po ng wala na pong sasagutin niyo po. Maraming salamat po. Actually, nanay, hindi pa ako sasagot, kundi po yung Ako Bicol. Ako Bicol. Ako Bicol Party List po, yan po ang utos kasi ni Si Ma'am Congressman LB Sandy lang po. ang sumagot ngayon sa mga katanungan natin. Siya yung daan para ito ay Tagasulat makarating lang sa ako, Ako nanay. Bicol. Oo. Maraming salamat. At bukod po dyan, sa asigurasyon na ibinigay ni Ma'am LB, ay may matatanggap ka. Ito, Veronica, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula naman sa Ako Bicol Tabang Ora mismo program. At dahil hindi nakakapagtrabaho yung asawa mo, hindi nakakapagpintura yung pintor. Kumusta yung kinakain nyo sa pang-araw-araw? Nangingi lang po kami sa mga kakilala. Eto ngayon, hindi kayo manghihingi ng ilang araw dahil eto Mga bitbitin tatlong nyo araw. ito. Mga 3 araw, partner. Sobra ito sa isang araw, ay sa 3 araw. Sobra, marami nga. Pero kung dadamihan mo yung kakainin mo, siguro. Siyempre, depende yan, partner, sa dami ng kakainin. So yan, para pa rin yan sa'yo, handog pa rin yan ang palatuntunan ito. Anong masasabi mo sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldi, at sa palatuntunan ito? Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang na. Maraming salamat po. Sa Ako Bicol Tabang na, partner. Tinabangan na. Oo, kakampi na.
Kasurog pa. Kasurog pa. Katabang pa. Katabang na, katabang pa. Yun. Ayan. Mga Maraming kaibigan, salamat. Sa mga may Ay, problema. maraming salamat, Miss Ay, kay LB. Ma'am Ano? LB, Ikaw makalimutan talaga, natin. isa ka talagang huwaran na isang tawag lang, takbo ka agad. At syempre yung pagtulong, ang bilis, Miss LB. Kidlat. Oo. Ang pormada talaga ni Ma'am LB, pang telebisyon. Pang-congressman na yan, partner. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong, sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte. Diyan po yan sa Kapitolyo. Sa mga taga Camarines Sur naman, punta rin po kayo dyan sa Zona 2 ng Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, araw ng Biyernes, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag